chicken farm. So, chicken farm, okay. Okay, ito. Kailangan nyo ng cheese dyan. So, half. Okay, tapos, nililagay dito ng glass. 1, 2, black of choice natin. So, sirain nyo. Tapos, yung dispenser. Okay, dispenser. Wait. Black of choice. Wait. Sisira ng kusa, sorry. Tapos, kailangan ninyo ng trapdoor. So, kailangan sure nyo nakasara. Nakasarado. Kasi pagka tumalo nyan, mamamatay yung chicken. Tapos, yung tawag dito. Hindi observer. Ayun. Nakalimutan ko pa. So, kailangan nakaganyan. Go. Tapos, ligyan nyo nung babalik nyo para madama yun. So, parang ganyan yun. Patapos na tayo. Okay. Tapos, ay sirain nyo ito. Na-place ko. Dito, snake. Kasi sa yan. Tapos, ang kailangan is tawag dito. Comparator. Kailangan kayo dito. Ayan. Ayan. Ganyan yung itsura yan. Kailangan kailangan nyo ng block of ano yung gusto nyo. Place the lava. Tapos, yung block of choice yung pinili kanina. Ilagay nyo dito. Yan. Sirain nyo ito. Tama na. So, okay, tama naman to. Sundan nyo lang kasi. Sirain nyo to. Dito ng button. Ngayon, okay na yan. So, kailangan nyo magbigay dyan ng manok nyo. Kung survival kayo. So, chicken. Yan. Parang gano'n lang. Paaktitin nyo, ililagay nyo dito. Pero ililagay ko na lang kasi mahirap tatigal. At marami Amihan nyo. Pero wag sana mag-entity cramming. Ngayon, mangingitlog kasi yan. So, kunyari nangitlog na sila, tapon nyo. Hindi. I mean, pagka nangitlog yan, masunod sa hopper. On yan. Pupunta sa dispenser. Tatapon niya at mag-i-spawn doon. Pagka lumaki yan, magiging tinola at napakalupit. So, ayun na yan. Ayan, naligay ko lang yan. So, okay. Yun na yan. Bye-bye.